Gusto nga nila mangyari, mampatay na talaga ako. Pinagbabastos ako nila. Hindi na ako nila ginagalangan at tiyain. Parang akala nila kung sino na sila. Mga kaibigan, sa oras na ito ay makakasama natin sa ating studio si Lola Adelina Daniega at ang kanyang anak na si Irma Limena. Magandang hapon po, Lola Adelina. Kumusta na po ang inyong kalagayan ngayon, Lola Adelina? Mas maigi-igi naman ang kamatian ko dahil nakakalakad-lakad na ako. Dati hindi. Palagi nakaduyan. Kain tulog lang. Okay. Lola, maaari bang maikwento mo sa amin at sa mga sumusubaybay sa atin, ano ho bang pinagmulan ng alitan or away nyo ng mga pamangkin mo? Sa lupa nga, sa sarili namin na lupa. Sa papa ko, mayroon akong titulo na hawak. Sa akin yun. Kasi panganay man ako. Anak. Pakilapit lang po yung mikropono, Lola. Panganay ako sa babae. Yan, hawak ko ang mga testamento ng lupa namin. Tapos, ninakaw nila sa bahay ko. Pati mga gamit na iba, nagnakaw pa sila. Ano gusto nila na nakawin, ninakaw nila sa bahay ko. Ninakaw yung mga papeles. Umpo. At saka mga gamit. Mga gamit, kung anong gusto nila. Yun sila. Okay. May blatter yun sa pulis, pinablatiran ko yan. Okay. Nababanggit ho natin na sinasaktan kayo ng mga pamangkin nyo. Opo. Ano ho bang klase ng mga pananakit ang dinanas nyo dito sa tatlo nyong pamangkin? Gusto nga nila mangyari, mampatay na talaga ako. Ayun lang, siyempre, ako makipanginoon naman, hindi nila ako kayang patayin. Kasi palagi man na ako sa itaas. Palagi kong iniisip si Lord, basta na maganda ang kinabukasan ko dahil matanda na ako. So, nababanggit nyo po na lupa. Pero maliban dyan, sa tingin nyo, bakit ganun na lang yung galit ng pamangkin nyo sa itong tatlo mong pamangkin sa'yo? Ewan ko sa kanila, hindi ko maintindihan mga gusto nila. May ginawa ho ba kayong hindi maganda sa kanila? Wala. Hindi, wala akong ginawa sa kanila. Minumura ko talaga sila. Inaako ko yan, pinagmumura ko sila lahat. Tiyahin naman ako nila, bakit hindi ko sila mumurahin? Na pinagbabastos ako nila sa lupa namin. Okay. So, sa ganyang kalagayan nyo, Lola, na lagi kayong sinasaktan ng mga pamangkin nyo, sino bang kasama nyo sa bahay? Yung apo ko na lang, minsan nag-iisa ako. Ang nagsasama ngayon sa akin, yung apo ko na parang may special child. Pero may anak na siya. Yun, gabi-gabi doon nang tutulog sa bahay ko. Opo. Lola, ito po bang pangyayari po sa inyo na pananakit nitong yung mga pamangkin ay nai-report nyo na po ba sa barangay? Alam mo ng minsan nga ang barangay, inahamon ko rin. Na hindi sila marunong mag-intindi ng reklamo ko. Parang kakampi pa nila yung may ginagawa na So, sa masama. tingin nyo po, pinapanigan po ng Yeah, barangay correct. ito pong inyong mga pamangkin? Opo, correct, ma'am. Oo. So, takot ba yung barangay sa inyong mga pamangkin po, nanay? Hindi man takot sila, kundi aywan ko lang kung may pinapanigan nga sila. Yun ang hindi ko alam. Kasi So, sa tingin nyo po, hindi po bias ito pong... Hindi patas. hindi patas, kundi pinapanigan po, bias po dito sa kabila, nanay? kabila, opo. So, meron po bang, sa tingin nyo, may halong pamumulitika? Hindi ko alam kung ano silang pamumulitika. Opo. Matanong ko lang, nanay, ano po ba yung gusto nyong sabihin sa inyong pong mga pamangkin? Bakit po ito ginagawa nila sa inyo? Maski ako talaga naintindihan ko sila. Mga sahayop-hayop ng ugali nila. Kasi yung nagsuntok sa ako, nag-drugs yan dati, yung mga parang epektado ng mga sa kanilang isip na ganun. Opo. Kayo po ba, nanay, nakapag-medical legal sa mga ginawa po nitong iyong mga pamangkin sa inyo? Mayroon ako mga mga kasulatan. Opo. Last na lang, partner. Gusto Sige. kong matanong kasi, ito po bang mga pamangkin ninyo, nanay, ay parang hindi nyo po napakitaan ng magandang pakikitungo bilang isang tiyahin? Kung bakit ganito sila sa inyo? Ano po sa tingin nyo po? Dahil nga sa lupa, nakatayo ako doon bahay, maliit man lang maliit lang naman ang bahay ko. Yun ang gusto nila, sa kanila talaga yun. Sila lang doon. Dahil lang sa lupa So, po na gusto nilang inaangkinin. Oo, kasi Inaangkin, partner. inaangkin nga. Malaki ba yung lupa?
printira tinampo sir kaya sa highway. Ayun. Along Okay. the road partner. Alam din. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Lila Dulot, ang namukpok umano ng hollow block sa ulo ni Lola Adelina. Lila, magandang hapon. Sir, magandang hapon po. Opo. Nandito po yung inyong tiyahin, si Lola Adelina. Totoo ba na sinasaktan yung magkakapatid, itong si Lola? Po, yan totoo. Okay. Siya mismo ang may punot dulo ng gulo. Okay. Pinapahiya kami dyan sa kalsada. Nagmumura sila. Binabastos kami. Lahat kami magkakapatid. Okay, so- Sinisigawan dyan sa tinampo. Okay. Sinasabi nyo na hindi totoo, pero sa tingin nyo, bakit nagrereklamo si Lola kung hindi ito totoo? Ang gusto kasi niya, maagaw yung namin, lupa namin. Hindi naman pwede kasi maliit lang yan. Okay. Sila ang may gawa sa amin. Sinasabi ni Lola na yung lupa ay pag-aari niya at nasa kanya yung mga papeles, ninakaw nyo. Hindi po yan totoo. Pero totoo ba Wala naman na siyang titulo. pinukpok mo ng hollow block sa ulo si Lola? Oo, kasi pinagat niya ako. Pinagmumura ako sa tinampo. Pinagbabastos ako. Sinasabihan ako niya, para pakayop kayo, magkakapatid. Oh. Ang bastos ng baba niya, hindi makakatanggap ang ginagawa niya. Inaamin mo na pinukpok mo ng hollow block si Lola dahil kinagat ka niya. Opo, kinagat niya ako. Okay. Sa tingin mo ba, tama ba yun na pukpukin mo ng hollow blocks yung tiyahin mo na may edad na? Paano naman siya may gawa sa akin na una. Nag-una siya, binastos niya ako. Okay. Pinahiya ako sa maraming tao. Okay, sandali lamang ha. Naririnig mo yung pamangkin mo. Ikaw daw ang nauna, ikaw daw ang nagbabastos, nang mumura, kaya kinagat mo raw siya, kaya pinukpok ka. Ano masasabi mo? Puro sinungaling ang salita niya. Puro sinungaling, lahat-lahat yan. Hindi ko Siya ang maniwala. sinungaling. Nandoon na yan sa Wala siyang tinandaan. Dapat magrespeto siya para irespeto ko siya. Aha. So, napapansin ko lang, matindi yung galit mo sa yung tiyahin. Bakit po? Opo, dahil hindi kami niya pinapatawad. Lahat kami sinisigawan dyan. Pinapastos kami masyado. Okay. May mga lupa naman sila. Bakit hindi niya doon patayuan ng bahay nila? So, ibig sabihin, kinukumpirma mo rin na talagang pinag-aawayan nyo lupa. Opo, inaagaw nila ang lupa namin na kakaunti. Okay. Lola, anong masabi Malaki ang mo? lupa nila. Mali Ikaw ka daw- na, wala kayo na ari. Ikaw daw ang nag-aagaw. Sabi mo kanila, Lola, silang nang-aagaw. Ikaw daw ang nang-aagaw. Sarili yan ng papa ko na titulo. Mayroon titulo yan, ninakaw nila sa bahay ko, pati mga gamit. Bininta na ng papa mo ang titulo nyo. Yung lupa nyo. Okay, isa pa Lila, tanong ko lang. Totoo ba na tinatapunan nyo ng ihi at dumi ng tao at binabato nyo yung bahay ng yung tiyahin? Siya lang ang may gumagawa noon. Hindi kami. Siya nauuna kaya lagi. Huwag Partner. niyang ibato sa amin. Laila, magandang hapon. Laila, nasabi mo na talagang ginawa mong pukpukin itong iyong tiyahin. Hindi ka ba naawa sa kanya na ikaw ay mas bata at si Lola ay mas matanda sa iyo? Hindi po ako naawa kasi sa ginawa niya sa amin. Bakit po? Anong dahilan na hindi ka naawa sa kanya? Yun, pinapalayas na kami. Tapos pinagmumura. Binabastos. Sinasabihan kami, lahat kami, pati mga anak ko, nagparata kayo. Bakit mo naman, Lola, sinasabihan sila ng ganyan? Eh, ang bahay namin, ang mga kapitbahay, naririnig ko sila. Totoo yan. Totoo yung salita. Totoo. Totoo. Totoo, nandun yan sa bulwagan. Nakapagsalita. Inanan ko na yan. Yes po. Totoo yan. Maski magtanong kayo dyan sa mga kapitbahay, lahat kaaway niyan. Sus. Kung i-describe mo, Ma'am Laila, si Lola, anong klaseng pong tiyain ito? Masama ang ugali. Oh, salamat. Thank you, Lord. Oh, salamat daw. Pinakamasama sa masama. Oh, thank you. Wala na problema. Oo. Okay. Kahit doon sa kabidaan, maraming kalaban yan. Kaaway doon, mag-survey kayo kahit dyan sa bibingkahan. Ma'am Laila, nakarating po ba sa punto na humingi kayo ng tawad kay Lola sa nagawa niyo sa kanya? Hindi na po kami nagkakausap ng personalan dyan sa bibingkahan. Mhm. Kasi nga nag-iiwas na nga kami kasi ang bunganga niyan sobra. Oo, pero Hindi naman kami nakikipag-away talaga. Siya mismo ang nagsisimula ng gulo. ngayon ba may galit pa rin kayo sa inyong tiyahin? Opo. Okay. Leila, Dahil ganito. pinakulam niya kami. Opo. Napatay ng aking kapatid, si Okay. Siri Dulot. Pinulam nila.
O Lola, nangungulam ka daw. Salamat sa hindi ako marunong dyan, hindi ako taga-samar. Hindi ako samar ninyo. Okay. Nakarma Hindi siya dapat ang Diyos. mapatawad-tawad kahit Panginoon. Lila, Karma ang salita niya. kung kaharap mo ngayon mismo si tiyahin mo, Adelina, anong gusto mong sabihin sa kanya? Magbago na po siya. Huwag nang siyang pakipag-away sa amin dyan. Magpagawa sila ng bahay doon sa kabilang lote. Okay. May silang lote doon, 975. May mamanain pa kami doon, hindi namin kinukuha. Okay. Doon sila magpatayo ng bahay nila. Okay. Ang gusto ko, umalis na siya sa bahay dyan. Okay. So, standby ka muna, Lila, kasi nasa kabilang rin rin ang ating telepono. Yung isa mo pang kapatid, yung pamangkin pa ni Lola na si Hay Dulot. Magandang hapon sa iyo, Hay. Hey po, correction, hey. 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 Hey, partner! Hey. Hey. Magandang hapon. Go! Magandang hapon, Hey. Yes, what can I do? Opo. Anong masasabi mo sa reklamo ng iyong tiyahin na si Lola Adelina na sinasaktan niyo siya, pinagbababato at tinatapunan ng kung ano-ano? Yung mga sinasaratan niya sa amin, sabi ko dyan, walang makakatutuhanan yan. Kung yan man ay nangyari sa kanya dahil sa kagawan niya. May mga records kami, yung mga pinagsasabi niyan about sa amin. Dito sa barangay Itintahan, halos galit sa kanya, hindi na yan tinutungguhan. Okay. Tulad na lang kay Lisa, asawa ni George, pag dumadaan, sinasabihin mga parapakayo. So may mga records po kami. For the records yan, maraming records. Okay. So, Lola, anong masasabi mo? Dalawa na yan. Yung pamangkin mo, ganun din ang sinasabi sa'yo. Ilapit lang po ang mikropono. Puro mang kabubuan sa tatabil. Kahit mag-survey kayo dyan, sir. Sabi niyo, wala kami duta. Sa amon duta na nantitirahan niyo. Meron din kayong lupa. Sa mo nang iba. Kung niyo na duta, wakan ka. 59 square meter. Kinawat niyo ang titulo sa balay ko, inaangkin nila. 259 square meter. Okay. Ang Hey, duta ni Chucky Modulot Senior na 200, bininta kay Nogales. Sinugales, bininta kay Yaneta na naka-star na niyan. okay. Hey, tanong ko lang. Nabakang tanawa mo na para sugal ang pangahon. Hey, tanong ko lang. Inisang niyan kay Tumaka, tulog kapatid ng papa mo. Okay. Hey, tanong ko lang. Sa tingin mo, gumagawa lang ba ng kwento si Lola? Yes, opo. Nakaawa effect lang yan. Opo. Ano sa tingin nyo ang mabigat na dahilan para gawan kayo ng kwento ni Lola? Dahil hindi nila matanggap na isang anak ng kapatid nila na mayaman daw. Patagdaw ng mansyon, kaya inggit ang nangingibabaw sa kanila. Okay. So, ang sunod kong tanong, may mapapala ba ang inyong tiyahin kapag ginawa nila kayo ng kwento? Wala. Hey, magandang hapon. May tanong ko lang, bakit mo nasabi na inggit si Lola sa inyo? Inggit dahil hindi niya matanggap na pamangkin niya nagkaroon ng isang mansyon dito sa Bibingkahan. Oh, so ibig Nailang sabihin, silang- hey, kayo yung may mansyon dyan sa Bibingkahan. Yes, nakapangalan sa akin. Oh, Lola. Mag-issue ng city na building permit. Oh, Lola, Siguro hindi mo daw naman, matanggap hindi ka na merong ma-issuehan mansyon ng yung city pamangkin mo doon sa kung Bibingkahan. hindi fully documented ka. May mansyon nga sila, pero... Hindi mo sa kanila sa arili na lupa. Sa amin yun. Oh, Sa Paano mo papa ko. nasabi na hindi sarili ko, nakapakayo nga ako ng mansyon eh. Papa ko With yan. my name. Patingin mo ang city mag-issue ng Hindi city pa permit. hinati-hati yan na Kung lupa na yan. sinasabi Buo mo pa na yan sa siyang- papa ko. Okay, ganito na lang, Lay, ha? Kasi kung sinasabi mo na inggit si Lola dahil meron kayong mansyon dyan sa Bibingkahan at sabi naman ni Lola, totoo, may mansyon kayo pero wala kayong lupa. Pero ang problema, ganito, Lay, bakit kailangan pong dumating tayo sa punto na kailangan yung saktan si Lola? Hindi kami ang unang nanakit sa kanya. Siya. Kahit pumunta ka sa barangay, kung meron akong record, wala akong record na nakit sa kanya. May kasulatan kami sa barangay na habang ongoing ang kaso ng civil case, wala silang magagawa dyan. Ibig sabihin, hey, kayo yung sinasaktan ni Lola. Ang mga kapatid ko, kasi sila yung nandito. Oh, Lola, Kasi kayo ako daw sabi po ko sa mga nagsimulang kapatid manakit. ko, Huwag nyo nang mas mangkabubuan. tutukbuhan yan.
May Pero siya kaubo, ang mga buhay niya is kapatid. Okay, ganito na lang, Hey, Pinalayas ah. na nga yan sa sa kabidang. For the Sarili meantime, ko hey, makinig ka muna dyan ka muna sa linya. Nasa linya kasi ngayon ng telepono ang barangay kapitan na si Kapitan Grace Hayinto ng Barangay Bibingkahan, Sorsogon City. Magandang hapon, Kapitana Grace. Good afternoon. Apo, Kapitan, alam niyo po bang itong reklamo ni Lola Adelina? Yes po. Opo. Ano po, Kapitan, ang naging action po ng inyong barangay sa ginawa pong ng mga pamangkin nitong si Lola dito po sa kanya? Ano po yung naging action po ng barangay? Kami si barangay po, lagi naman kalimang pumuntahan para mag-responde ano man na kaguluhan dyan sa kanila. Yun lang na narinig na para hindi si barangay. Ang totoo lahat ng problema nila, ina-action din namin. Wala po kami pinapalitan. So, Kapitan, na matanong ko lang, base sa inyong personal na pagkakaalam, assessment at evaluation, ano sa tingin nyo itong problema ng magtitiyahin na ito? Wala pa po ako sa barangay. Ang problema talaga nila, yung sa lupa. So, lupa talaga ang pinag-aawayan. Yes po. Opo. Sa pagkakaalam nyo rin po, bilang barangay official kayo at kayo ang kapitan, sino ho ba talaga may-ari ng lupa na itong pinag-aawayan? Sir, nakakasin po yung sa akin dito sa barangay. May kasunduan na po sila. Nasa poste na po yung. Kaya hindi po ako makakamsabi kung sino po ang totoong may-ari ng lupa. So, talagang nasa korte na po pala itong isyong ito. Pero ito bang pananakit na sinasabi? Napatunayan nyo po ba ito, Kapitana, na mayroong pananakit na pinukpok ng hollow blocks? Di umano itong si Lola? Meron talaga. Kasi medyo nagkakaano talaga sila dahil sa lupa talaga yung complaint. Okay. So, ibig sabihin, nagharap-harap na sila sa inyong barangay pero hindi po sila nagkasundo? Yes po. Madalas na po yan dito sa barangay. Dito po namin yung karata para pagkakasundo sila. Pero wala po yan. So, hindi talaga nagkakasundo. Maitanong ko lang, partner kay Kapitana. Kapitana, Sige. kasi nababanggit nyo na talagang ilang beses nang pabalik-balik ito pong problema dyan po sa inyong barangay patungkol po dito sa pamilya. Ano po ang ginawa ninyong aksyon para po dito, Kapitana? Meron po ba kayong pagpapatawag muli sa kanila para magkaroon po sila ng kaayusan? Or ano po yung plano ninyo? Sa barangay ma'am, tapos na po sila kasi bigyan na kami sa kwenta ng certificate of file action. Tapos hindi natin napagpasa ng double party. So meron na kayong inisyong certificate of file action. Ayun. So, pwede na... Yes po. So, dahil may certificate to file action pwede na nilang idulog ito at ilapit sa korte, sa Opo. husgado. Basta sinabi ni Kapitan na totoong mayroon, partner, na pananakit kay May Lola. pananakit na Okay. nangyari. At mayroong away dahil sa lupa. Opo. Okay. So, Kapitana, maraming salamat po. Thank you so much din po. Sana magkaayos. Okay. Okay, maraming salamat po, Kapitana. Lola, ano po yung masasabi nyo sa sinabi po ni Kapitan na kayo po pala talaga ay pabalik-balik na itong problema nyo sa barangay at hindi maayos-ayos? Binibigyan ko rin sila ng kasisiyan dyan dahil hindi sila marunong kamu umudong kayo, tiyo ano yan? Galangan yung tiyaon niyo. Yung gusto ko marinig sa So kanila. hindi nyo po narinig kay Kapitana na sinabi na galangin po kayo, respetuhin kayo dahil kayo ay tiyahin. Tungkol sa lupa nga, sa amin nga ito. Opo. So ano po yung plano ninyo Ano nga ngayon, yung Lola? matutulungan? Parang, wala ako, hindi mo sila nagagalit. Nagagalitan ko yung mga pamangkin ko. Kasi talagang gusto nila, pamangkin ko, mapatay na nga ako. Balang wala na sila. Opo, nasa kabilang linya pa po itong mga pamangkin nyo. Hey at Laila, gaano katotoo itong sinasabi ni Lola na gusto nyo na daw pong mapatay siya? Totoo yan. Isip lang niya yan. Isip nyo lang daw, Lola. Ako sa sarili niyang bulto ang ugali niyan. Salamat sa nagkabubuan mo. Hindi ka patawad-tawad. Salamat, Napapulungan Lord. mangyayari sa bibingkahan. Tandaan mo yan. Tandaan Ka, mo. huwag gumagawa ng sarili mong problema. Imagine, kauma-umaga. Ginagawa naman talaga ninyo yan Okay. Hey at Leila. At Leila, wala na bang tsansa na magkaayos kayo ng inyong tiyahin? Wala na po. Sa korte na po yan. So sa korte na. Kayo po, Lola, baka may gusto po kayong sabihin kay Hey at Laila, baka gusto nyo po maging maayos po muli ang inyong pamilya. Wala naman ako masabi kay talagang hindi naman sila marunong magalang. Ano naman? So gusto nyo lang sana po ay irespeto kayo. Aha. Kung Partner, dahil nga sa bunganga niya, ano siya ibang respeto? Gusto nila ako ang magluhod sa kanila. I never. Araw-araw ginagawa niya sa amin. Ikaw ang pagluhod sa amon.
Manahimik ka, mga kapitbahay. Dati Kita na ninyo. Naglalabay ako sa inda. Ganun ang ugali niyan. Daanan ko sinda. Mabibili ako sa tindahan. Maraming kapitbahay ang galit sa kanya. Nila. Pati mga anak niya galit sa kanya. Hey, at Laila, parang Niloko niya. ang gusto lang ni Lola is respeto. Kaya niyo po bang ibigay kay Lola yung hinihingi niyang respeto? Ari na anak ko ang loko. Ma'am, kung sa respeto, may respeto kami. Kung siya mismo walang respeto sa sarili niya, bakit namin siya respetuhin? Ito lang ang masabi ko sa Adelina. Manahimik ka, kaya nagugurang ka na. Ikaw ang Para manahimik. galawon ka na. Huwag siyang magbaba palagi. Kilala mo na kamag-anak o pamangkin. Opo, pero sa bagay... Ikaw sa sarili mo. Hey, Masasabi and- mo, hey, na and kami na lang Laila. ikaw nagre-revolt. Hey, and Laila, since inamin ninyo na ginawa nyo yung pamumukpok kay Lola Adelina, alam nyo po ba na maaari po kayo masampahan ng kaso ng pananakit? Hindi po ako nanakit sa kanya. Ay, si Leila. Siya ang nag-ano sa akin. O, si Siya Leila. nagpukpok sa akin. May ebidensya din ako. Eto partner, alamin nga natin partner sa linya naman ng PNP kung ano partner yung pwedeng ikaso sa ginawang pananakit ng mga pamangkin ni Lola Adelina sa kanya. Nasa kabilang linya ng telepono, si Police Lieutenant Shirley Jocampo, ang Investigation Officer ng Sorsogon City Police Station. Magandang hapon po, Police Lieutenant Shirley. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Ma'am, narinig niyo po ito pong idinulog sa atin na reklamo ni Lola Adelina. Ano po ang pwedeng ikaso ni Lola sa kanyang mga pamangkin na nanakit po sa kanya? Okay, automatic po, papasok po yan sa physical injuries. Doon naman po sa physical injuries, nakadepende po doon sa healing period sa medical certificate ng ating client or ng ating victim kung anong klase ng physical injuries. Sabay light physical injuries, serious or less serious physical injuries. Opo. Diyan po sa slight physical injury, may penalidad po ba ito? Ano pong kaso or ano po bang kaso yan? At ilang taon po ang pagkakakulong? Okay po, para po sa ating slight physical injuries, ito po ay may karampatang penalty na arresto menor. Ibig sabihin po, ito po ay may pagkakulong ng 1 araw hanggat 30 araw, 1 to 30 days imprisonment po. Opo. Ma'am, ganito po kasi, ito po kasing nangyaring pananakit ay 2 taon na pong nakalipas. So, maaari po bang masampahan na ng kaso kahit po lumipas na ng 2 taon ay ito pong pangyayaring pananakit kay Lola? Okay, bakit po kaya umabot sa 2 taon yung Yan. bago nagdesisyon na mag-file ng kaso? Tanungin natin si Lola. Lola, bakit daw po dumating or umabot pa ng 2 taon bago po kayo magreklamo ng pananakit? Wala naman ako maasahan na makatulong sa akin na hindi ako makalabas ng bahay. Palagi ako sa duyan, nakaupo. Sa ngayon. So wala daw po siyang maasahang makakatulong sa kanya at palagi lang daw po siya nasa loob ng bahay at hindi po siya makalakad mag-isa. So ulitin natin yung tanong, yung ba Police Lieutenant na 2 taon na nakalipas, pwede pa rin bang makapagsampa ng kaso? Actually, sir, kung ang isa-file po natin yung slight physical injuries, prescribed na po yan. Ibig sabihin po, nag-lapse na po yung panahon na kailangan natin magsampa ng kaso. Okay. Merong isang pangyayari, Police Lieutenant, na nung Enero lamang, kaya napila ito si Lola. Itong nangyari nung Enero, pwede pa ito? January 2 months, prescribed na din po, sir. Tapos Pero na rin titignan po. natin, sir, sa medical certificate niya. So, kailangan po namin makita yung mga ebidensya na nandyan po sa client natin or sa victim. Okay. So, nakikinig ngayon si Lola Adelina, Police Lieutenant. Ano ho bang maring advice nyo sa kanya anong maganda niyang gawin? Okay, ganito po, sa ating client, kay Lola Adelina, ganito po. So, kung halimbawa mo po ikaw ay nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa iyong mga kamag-anak, lalo na po at ikaw ay nasaktan, automatic po, dahil nasa hustong ulang na, tama po yung ginawa nilang proseso. Pupunta muna sila kay Kapitana, dun sa barangay, at kung hindi nga po magkakaayos, kailangan tayo kumuha ng certificate of file action. Okay. Pero kailangan din po nating isipin na meron tayong panahon na pwede lamang tayong mag-file ng kaso. So, kailangan po, kung tayo ay mag-desisyon, hindi ho natin ito kailangan paabutin ng ilang buwan kasi maaaring huli na po ang lahat na sa pag-file or pagsampa ng kaso. Okay. Police Lieutenant, may isa pang nirereklamo itong si Lola na binabato yung kanyang bahay, binabato ng ihi, dumi ng tao, ginugulo. Ibang kaso naman ho ito. Opo. Separate naman po yan doon sa physical injuries. Yan po ay maaari pumasok sa unjust fixation or depende po sa mga elemento na sasabihin ni Lola. Lahat din po yan ay
kailangan muna natin iproseso sa katarungang pambarangay doon sa Pindana bago po makaabot sa tanggapan ng pulisya. Okay. So gaya po, Police Lieutenant, ang nababanggit nyo kanina, na pag-aaralan nyo itong reklamo ni nanay, titingnan nyo yung mga medical certificate niya at yung hawak niyang mga pagpapatunay tungkol dito sa pananakit. Sasamahan po ng aming team at ng programang ito si Lola Adelina dyan po sa inyong tanggapan, ma'am. Nang sa ganun ay maintindihan po natin kung ano po ang dapat gawin at kung pwede pa siya makapag-file ng karampatang reklamo o kaso. Apo, ang aming tanggapan naman po ay bukas para sa lahat. Lahat po na pumupunta sa aming opisina ay malugod namin tinatanggap at binibigyan ng aksyon kung ano man ang kanilang inilalapit sa aming opisina. Okay. Maraming salamat po, Police Lieutenant Shirley Diocampo. Siya po ang Investigation Officer ng Sorsogon City PNP. Thank you, ma'am. Ayan, maraming salamat, Maraming Lola salamat Adelina. po. Kumusta po ngayon? Narinig niyo po yung sinabi po ng otoridad. Ibang kaso po yung pananakit, ibang kaso din po itong panggugulo po sa inyo. Ano po ang plano niyo ngayon, Lola? Ang plano ko sana. Siyempre, kaya ako, din na nakikita, din ako nakalakat palaging sa bahay. Dapat, tugbangan man din daan nangyari sa buhay ko. Kung ano, dapat send daw. Opo, so ang Kung gusto mo makulong mangyari, sila, managot po itong mga pamangkin Oo, nyo. kung gusto, dapat lang talaga makulong. Dahil ako nga niyo, nakakulong man ako sa bahay ko, pero sa duyan ako. Okay. So anong gusto nyong sabihin sa mga pamangkin nyo? Ang sinasabi ko lang sa ila, kay hindi na ako nila ginagalangan at tiyain. Parang akala nila kung sino na sila sa akin. Ganun lang. Tungkol sa lupa, sarili naman namon na lupa na yan. Oo. Patanong ko lang, partner, Nila. itong si Irma. Nanay Irma, kayo po ay anak ni Lola. Opo. So, sa inyo pong pagkakaalam talaga, dahil ganito po yung naging sitwasyon ng inyong nanay, ano po yung naging epekto sa kanya dahil dito po sa mga pangyayaring ginawa po ng inyong pinsan? Epekto, maraming epekto kay mama na nangyari. Kasi una, di na siya nakakatinda-tinda. Hanap buhay niya, wala na, mahilig siya sa gardening. Lahat nawala. Lahat nawala. So, andyan pa si Hey Yung mga at pinsan mo. Laila. Ano ang masasabi mo sa kanya? Ang ano ko naman sa iyo, Layla, sa Hey, magbigay naman kayo ng kahit kunting respeto na lang sa mama ko. Matanda na si mama. Kami, gumawa ba kami sa inyo ng ng pananakit o sa magulang nyo? Wala. Kayo, mula noon pa sa amin, lahat ninyo kami saktan. Pero wala kaming kasi tinuturing namin kayo na kamag-anak. Ibigay mo sa magulang natin ang para sa kanila na katotohanan. Oo, lupa talaga nila yun. Hindi sa atin magpipinsan. Wala pa tayong karapatan dyan. Saka yung mga panilita nyo, magpakumbaba kayo, matuto kayo magpakumbaba. Okay. So, ayan, partner. Okay. So, Lola Adelina, Irma, huwag kayong mag-alala, no? At aalalayan kayo ng programang ito hanggang sa makapunta po tayo doon sa otoridad. Nang sa ganun ay mapag-aralan kung kayo po ay pwede pang makapagsampa ng kaso or kung paano papanagutin yung pananakit sa inyo. Ito naman ay para din naman doon sa kabilang panig, mas maganda ng mabigyan ng parehas na pagkakataon. Pero partner, na sa tingin ko, makapagpaliwanag. magyaan naman Simple lang naman ang hinihingi ni Lola, respeto. At saka, Pero sabi nga sa kabila, mahirap ibigay ang respeto kung hindi ka respeto. Siguro saka, naman, partner, partner, may kailangan baguhin siguro si Lola at mayroon din kailangan baguhin itong mga pamangkin. at saka pwede naman siguro, kung lupa talaga ang issue, pwede namang daanin sa legal. Huwag na sigurong dumating sa punto na nagkakagatan, nagpupukpukan ng hollow blocks, kailangan mong napipilayan. tapunan ng ihi at dumi. Pero pasagutin natin, partner, nasa kabilang linya pa rin si Hey Dulot. Magandang hapon, Hey. Apo, Hey, narinig mo po yung mensahe sa iyo ng iyong pinsan. So, ano po yung iyong kasagutan? Hello, Hey? Hello, Hey? Hello? Okay. Narinig mo ba yung pakiusap ng inyong pinsan na si Irma? Narinig ko po. Opo, ano po ang sagot ninyo doon kay Irma? Ang masasabi ko lang, ang mama mo, ang pagsabihan mo. Kasi wala ka man dito sa lugar na yun eh. Paaga-aga, hindi sa mga G, ibani sa Soromaton.
Ito nga ang sabi ko, kung gusto irespeto ko, respeto man niya kami. Ay kami, nananahimik kami. Ay may pinirmahan natin sa barangay. So, nananahimik. Okay. Pero hey, isang tanong na lang hey, may pag-asa pa ba na maayos talaga kayo or maging maayos muli ang iyong relasyon sa iyong tiyahin? Siguro kung may makita ng mga ay kami nananahimik kami. Okay. Okay. So kung may Makita makita na siya tao na lang kita. pagbabago kay Lola, Aha. mananahimik Hindi, sila. ang pinakamaganda dito, partner, tama nga, makarating na sa kaalaman ng mga otoridad at makarating sa tamang ahensya, kaalaman na sino ba talaga ang may kasalanan sa magkabilang panig, maaari pa bang magkaayos, maaari pa bang mahilot, maibalik yung dating... Maibalik yung dating Oo, respeto na- at dahil magiging magkakamag-anak magandang naman sila. samahan ng isang pamilya. Ayan. So, Okay. hiling natin sa kanila, partner, maging maayos Okay, muli. salamat hey at salamat din kay Laila. At gaya ng sinabi namin Lola, aalalayan namin kayo para makarating sa otoridad itong sitwasyon nyo nang sa ganon ay magkaalaman kung sino ba talaga ang may problema at sino ba talaga ang dapat masampahan ng kaukulang reklamo.